Sabi ito tayo. Si Bunting tayo. Like if you look at other countries, for example, yes, the United States, picture political system is style. In the United States, iba-ibang state. Some states have term limits, other states do not have. So I don't know how that will translate to our own experience. So Sayang mo lang yung lemon. Dapat sa umaga kayo dapat uminom niya ng papa mo. Yung tubig. Huwag mo na yan inom. Ano ka ganun yung tubig? Katasay mo yung tubig na wag yung lemon. Mahal kasi ng lemon. Pinag-usapan din namin ni Pangulong Marcos ang inanunsyong plano sa politika ni Vice President Sara Duterte na kanyang running mate noong eleksyon 2022. I think she's also testing the waters to see what the reaction. That's the only thing I can do. I haven't talked to her. Ito na? But if again, no, if there's did you hear Hinday sana? Yes. Okay, that's it. Hindi ka nang ano ba? What do you think she'll do? Stop it. Talk about that later. Panahon ng kanyang ama, nang sumang-ayon ang Pilipinas na kinalanin ang One-China policy na nagsasabing may iisang gobyerno lamang ang China at ang Taiwan ay isa lamang probinsya nito. Kamakailan lang umalma ang China sa pagbati ni Pangulong Marcos kay Taiwan President-elect Lai Ching-te sa pagkapanalo nito sa eleksyon. Sabi ng China, naglago ito sa One-China policy at huwag daw maglaro na apoy ang Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon, sinagot ito ni Pangulong Marcos. China has made some remarks na parang mag-answer parang Binili mo? Ano yung binili? Galing niya sa birthday? Look bag. Stick lang yan, Teo. Ano? Dito na lang yelo. Ako, very simple lang ang Bili ko dito. So, what do you do? It's just common courtesy that you do the same for them. That's really where it came from. The One-China policy is in place. We have adhered to the One-China policy strictly and conscientiously since we adopted the One-China policy. And that has not changed. That will not change. We are not endorsing Taiwanese independence. Taiwan is a province of China. But the manner in which they will be brought together again is an internal matter. Ang habol lang natin dito ay kapayapaan na hindi magkagulo. PR Langhel nagbabalita para sa GMA Integrated News. Masarap. Susunod, ang sabi mo sa pagkundina ng mga senador sa People's Initiative para gawing joint voting ng Senado at Kamara sa charter change. Mag-comment na po sa Balitang Hali Facebook page. At Babalaw lang yan. Sabi mo dun, sabi mo dun. Mahiro sa patir. Nakaban pa si Pilin. Nakaban pa yung tatay ko gabi ng video. Naban? Sige. Sabi na lang yan. Yan na magbabayad eh. Saan ba? Kasi pinipilit niya talaga magpanda-panda eh. Kahit main. Hindi mapanda. Teo! Pera niya doon lang din. Lalo mo. That's it, guys.
It's it.